This is a revolution. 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 Buti hindi ko na-ABC. Tagal na. Dapat di mo minaan man para na ipakita man lang. Sayang yun. Ayan ang maganda. Ako na lang yun. Sino ba yan?
Yun ang maganda, oh. Ay! Oo. Gusto ko rin makita yun, tatandaan ko yun, ha? Nagara ko, Leo. Ano yung sino yung ibang bago member ng call? Yung maraming feature. Si Jessria, Ano pangalan? Mai. M-H-Y-E. Oo, siya yun. Oh. Tapos, Ren. Ha? Ren? Ano yun? Saan namin bago eh? Si Antay Rodel, kilala mo yun? Hindi. O kung lalamin. Ikaw yun eh. Kung ikaw yun? O hindi ako ah. Hindi ako yun. Dalawa account mo eh. O hindi ko na nga ginagamit yun eh. Sino yun? Ako nga yun, ano ka ba? Ay, naku. Balak ng 6-6. Ayan. Yan, i-re-record na yan. I-ano na yan, i-upload na yan. Sarap i-record yung pustahan nila ng mga i-check eh. Nakita na ba dito si Mistress? Hindi pa yata eh. Panaginip. Sino yung Mistress sa inyo? Mga PCD yan eh. Wow. Pwede Mga, mga ambisyosa. Ay, ito maganda to. Ay! Cappuccino. Cappuccino ka? Si Eric yun. Ay, aso naman daw. Inawa ko gago ka pag nauli kita. Ikaw yung napakita ko pwede ko sa harap nila. Ayan, hindi na siya bitter. Kami yan si Mistress. Nasagasaan. Hindi ka na bitter. Peace naman dyan. Kasama niya. Ayaw nga rin niregla ako eh. Kasi para hindi Grabe naman regla yung pati t-shirt. Pulang-pula. Wait, teka lang. May nakapula rito. Ayoko naman. This is the revolution. Revolution.